Amoy? Oh. Ayos yung sayo nila gas. Nakadaster. Malupit. Ayan po, good morning. Yun, kape po, kape. Dito po sa bahay. At mamaya, pagkaubos ko lang kape, punta na ako dun sa bahay ni Kristalin. Kaya ako umuwi dito, gawa yun nga, tinignan ko muna lang kung may mga paninda. Tapos yung gamot na nung tungkol sa pagpa-check up ko, hindi ko na-apply sa katawan ko dito sa likod. Kasi wala namang maglalagay ng gamot dito sa likod ko. Kaya sabi ko, umuwi muna ako para malagyan. Medyo okay naman, no? Sa likod ko. Pero mas maganda pang Ayan po. Makabos ang kape. Let's go na. Siyempre maraming salamat sa sa suporta nyo. Panunod sa aking mga vlog. At siyempre sa lahat ng timpaway, maraming salamat po sa inyo sa suporta. Sa dalawang naka-challenge sa kasamaan namin. Thank you. Kape. isa lang po. Maglalaba ka? Masali lang tapos kusot ka. Ayan, let's go. Lagyan na naman natin ng tanda. Yung iba kasing wala pong tanda, may mga laman pa. Ito, kasi mga nawawala ka. Yung isa sa uli. Tapos mo na tayo kapila. Dito naman. Ay, sa likod ka pa. Oo, ako muna. Sali kayo kaluyo. What the freak? Ayan. AJ. Ang dami pala nito. Ito, tayo na. Para mabilis kong makilala yung galon. May bumibili kasi na walang galon. Hinihiram muna. Kasi di na siya nakauli. Ayan. Pako ata yun. Pako. Ay, yung tanong pala. Hindi mo na-update. May namatay na isa. Huh? Ayan mo lang. Yung putol. Bayubuan mo. Sabi nga nila palagyan daw ng abono. Kaso naisip ko yung mga chicken na. Hindi naman yun. Urea. Hindi naman nakakalason yun. Pero
para hindi nga makain ng mga Urea lang. chicken. Yung abono ilalagay sa tabo, toto namin, tapos ibubuhos para mas mabilis. Maganda yung tubo na Hinog namin, oh. Daming bunga yan. May pantanim na ako dyan, dalawa na naman. Yung isa nito, nandun na kay Ate Bidang. Tingnan natin yung talong. Buhay na, oh. Buhay na yung talong. Saan man yung namatay na talong? Ayun, malunggay. Malunggay. Mataba pati, no? Matataba. Marami rin yun pag nagbunga. hindi na. Sana wag tama. 19 piraso na lang. Ito, 20 to eh. namatayo. Namatay yun nandyan. 20 piraso yan. Mangunga pa ako ng malunggay kasi ganyan yung gagawin ko. Gagawin natin bakod yung malunggay. Namunga yan, dami rin yan. 19 piraso na lang, 20 yan. Mag-isa-isa na lang na, piraso bawat puno ng talong. 19 rin na piraso. Kaya gusto ko talagang magkaan bakod kahit para hindi tatama. Pag doon ako magtatanim talaga sa mga gulay. Sa lupa natin na nabili. Napagbakuran ko yun. Sticker ni Bunjing. Andito na ako sa barracks. At magbibis lang ako. At pupunta na ako doon kay Crystalline. Andun sila kay Crystalline. Bernard. Sticker ni Bunjing, oh. Bunjing, oh. Gagon ay. Oh. Angas. Sige, sige. Ang pa-support po ng Facebook page ng kapatid ko, si Bonjing. Siya si Kasinggel. Tapos gumawa siya ng Facebook page. Bonjing naman yung nakalagay. Channel niya sa Facebook, Bonjing. Right. Base lang muna ako. Ate Mayang nandito sa barracks. Yo, siya yung nakatoka dito ngayon. Siya magluluto. Ayan po at nakabase na ako. Balot na balot. Let's go na. Ayan po, pupunta na ako doon kay Crystalline. Ayan ako, Timayang. Let's go na ako. Ayan, let's go. Isang sako lang. Ayan at dito na ako sa... Ha? Lugar sa naging magkulang. Oh, dito na ako sa kay Crystalline. Bale, gumagawa sila diyan ng forma. Tingnan niyo na lang sa sa vlog ni Kuya Gatcho. At yung magpe-prepare kami para sa pagbuwas diyan sa biga. Poste. Ay, poste ba? O, poste. Excited ah. Wala pa nga poste, biga na kagad. Ano ba? Mukhang nanaginip pa tala. Parang nahawaan na ako ah. Parang tulog pa ko ah. Parang tulog ka pa. At poste. Poste na. Poste. Yan. Panoorin niyo po yung kuha ng drone. Ayan po. Ayan. Siyempre, nandito Kuya Jewel, Kuya Gatcho, Pula. Elias Lagas present, always. Di ka mapasok, sabi ka nila, pahinga muna. Oh, trangkaso? Ay, buras. Hindi naman sa bulong. Talaga yung uso ngayon. Hindi na ko tambaya, di lalo di. Lalo, kailangan pawisan. Pero wag lang masakit ang ulo. Pag masakit yung ulo, talagang higa. Sa binabarinahan. Oo. Yan, prepare na kami.
Amo. Hindi mo kagalaw ng 1, 3, 3. One, two, three kasi, baka takbuhan tayo. Oh. 1, 2, 3, takbo. Ang taba pala din nagsiling ko na. Hindi, may order sinuli ah. Ay, may order? Hindi. Ah, gawas ko yan parang. Bakit hindi ko lang mag-wiring na? Ha? Hindi lang, mag-wiring ka lang. Ano to, mag-wiring na yung duster. Oh, amon. Ayos talaga. Diba? Nakita tuloy, na-expose tuloy ako. Ayan po, si Talay. Amo. Tayo kay parang Hindi ako Padala kami, nagdaldal padala yung masyado sa GoPro. sentro eh, kaya bumawi ako. Okay, salamat. Thank you. Anong pakiramdam na vlogger ka? Para pong gusto ko magpalamon sa lupa. Hindi ka naman na Nahiya po konti kasi yung dami pa may video. Tapos dun po sa... Ay, bata. Wala, mabutin. Oo. Tapos, ano ba? Sarapa. Ulit ng graba. Wah, pandi. Oh. Tatlo. Kalimutan na naman yung gloves. Yari na naman yung kamay nito. All mate. All. Oh. Balik na. Yung na isang pala. Ha? Isang pala. Balik ko na lang. Ano sabi? Happy na yan. Balik mo siya. Pag-ulan, durulagan, di na nato sa gilid, mahulog. Hulog lang. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, sana'y na isang bansa na ako. Magyayabang silagas kay dangdang. Kapanaginip lang. Ha? Nako, ingalo mo muna na ko ito.
Bakit? Utos! Di ba pinapakarap panginan? Hindi nga nung muna yun. Ilos lagas ang sakalam. Nakita mo na yung upload ko. Yung sayo mo kahapon. Ayos ba? Oh. Ayos sayawan. Ayos yung sayo ni Lagas. Nakadaster. Malupit. Wag na daw. Salamat. Kay Maclean. Yung damit ng anak niya sinuot. Sunod niyan yung damit. Yung damit na yan ay Jinjin. Yung pang majority. Nakurot mo ko, Gret. Hanapin mo nga. Pare! Gret, nakurot mo. Sako! Tapos ako. Sako! Ito to ah! Pantik-tik man sana yan. Sabi natin to. Ayos yung sayaw ah! Sa daban din. Gusto na rin. Ganda ng posisyon. Ganda ng posisyon. Ayos ah! Tilo, tama na. Parang drone. Yung camera. Ha? Parang drone. Ha? Ha? Ay, okay na. Naka-prepare na. Ayo! Ito na! Ayun at naka-prepare na kami. Ay, ano? Tagas. Ayun. Ha? Amuan. Bibi, apa ka lang bibi? Ito gawin ka. Nay, good morning, Nay. Morning. Bato lang yan ha. X. Yeah, very good. Grab ka na gawa eh. Yan po, snack time. Medyo snack. Ano yung dito? Ang best.
sa sentro. Ano yun? Tuloy-tuloy na kaya. Malambot. Kalaban na yan. Amoy! Dapat ito basaw. Para din nagkapak. Ayan po, drone shot. At magbubuhos na kami ng poste dito sa second floor. Tingnan nyo na lang po dun sa vlog ni Kajak Show. Drone shot. Parang isang tingla pa.
Layo pa. Ang bangala? Ano pa? Dalawang buwan. Ihawa mo na dyan sa amin. Uy. Nalabot mo tol? Mabintana? Bintana? Sa semento? Yung pusing sinuto. Ha? Di ba may kalahati tayo dyan? May kalahati pa rin. Yung kalahati na lang. Yung kalahati, tapos pintagan nyo lang. Ano kaya? Grabe. Graba, darawa. Muna. Pahinga. Pahinga muna. Ayan na sila gas. Mixer. May mixer po kaming kasama. Gayon. Ano, doon ako nga. Ang gawin oh. Kaya.
Isa ako dyan, ha? Tapos. Tapos na pa yan siya. No! Hindi mainit! Panahon na yung araw! Sayang. Dati ayaw mo nang walang hangin. Ngayon, gusto mo naman na. Sakto? Puro na walang tupo. Sa tayo naman! Basta maya lang, bro. Wala. Ha? Wala. Wala. Yes, papasubukan ko. Eh! Ipo na na ito. Ha? Ipo na na. Ipo na na. Ayan po, tapos na nga. Bali, break time. Uwi muna kami dun sa barracks. Break time muna. At tingnan natin mamaya kung makabalik pa para makabuhos ng isang poste. Kasi yung ulan kasi oh. Parang uulan na naman. Oo. Diba? Ano, pagpatuloy pa namin to, Talin? Ano, pagpatuloy pa namin, Nay? Oo, yan na lang naman. Ano? Mamaya pag nakita yan, mamaya may magpapadala na naman. Ang bilis. Ayan, let's go! Nay, let's go na po kami. Thank you sa pansit. Kakain, kain Oh, ulit. oh. Salamat. Ayan po, break time. At binigyan ako ni Ate Bidang Linaga. At yan. Yung gulay na Marigoso. Kaya dapat Asawa ni Elias Lagas nagbigay. tinanong kung pag ilang araw pa kami. Ilang araw. Kaya may sardinas. Bawal tayo yung mga sa dagat. Ganyan din luto ko gabi. Pero prito yung sahog. Sabihin, mataas na yung uric acid mo. Bawal. Thank you kay Ate Bidang. Wala na akong ganang kumain. Takot kaya to sa ano? Pag ilang araw? Umayos ka lang. Baka hindi ako abutin na ilang araw yan. Isang nagkulay kung kanin. Alaga, kumain ka, bakit di ka magdalawang araw yan? Kagaya nga sana ako, binalik ko na lang. Kaya na pala ka mo.
Bantay na ka mo. Natakot tayo binagay. Natakot tayo. Bangot ka. Ano kayo? Wala. Eh, lads. Anong ginawa mo? Tagdandaan? Ito okay. Wala pa nga. 1K. Hanapan pa nga kami ng Nag-inquire pala ka. requirements. Ano, nakuha na ninyo yung kinukuha niyo sa laba. Hindi pa. Di ba? Babalikan nyo, makukuha rin ninyo. Pag ayaw ibigay, dala kayo tig-isag na kutsilyo.